Nakakatagaktak ng pawis at hataw sa bawat pagpaalo ng raketa. Yan ang nakakahook na laro ngayon, ang pickleball. Kaya naman ang Capitol employees na sina Jeanette, hindi pinalampas ang day off para maglaro ng pickleball. Yung health benefits, yung exercise, kasi kailangan natin yun para maalis yung mga excess, mga cholesterol, yung mga fats sa katawan. Ayon kay Jeanette, first time niya maglaro ng pickleball kung saan nasubok ang kanyang kakayahan na matutunan ang laro ng hindi gaano mabigat sa katawan. Mas lalo umano niyang na-enjoy ang paglaro ng naturang sport na malaking epekto sa kanyang health and wellness. Ay naugmo po kami, nagpapasalamat po kami kay Gov. El Rey sa pagtaoning privilege sa mga employee na makatry man kaning pickleball. Matatandaan na base sa memorandum ni Governor El Rey Villafuerte, mayroong pagkakataon ng Capitol employees na maglaro ng pickleball na layong mapalakas ang health and wellness, work-life balance ng mga empleyado ng Kapitolyo. Chris Novello, CSN.